So hello guys, kamusta? Ako nga pala si Jeyepji at today ngayong araw may ituturo ako sa inyong simpleng technique kung paano hindi ka maglalag pag naglalaro ka ng online games gamit lamang yung cellphone mo. So useful to sa mga gamers dyan na talagang tutok sa phone pag naglalaro, pero at the same time useful naman din to sa mga social media users para hindi naglalag or naghahang yung device mo. Calling out Mayday. So actually guys, sobrang dali lang naman ito. Pero kailangan maintindihan muna ninyo na may tinatawag tayo na background usage. So ano ba ibig sabihin ng background usage? So ang ibig sabihin ng background usage, kunwari inopen mo kanina yung Facebook or inopen mo yung Messenger or kahit ano dyan may inopen ka. Tapos after mo inopen, ang ginawa mo, kinlear mo na yung RAM mo, kinlose mo na yung mga applications, 'di ba? So meaning wala nang tumatakbo dito. Pero may tinatawag din kasi tayo minsan na hidden background usage. So, ang ibig sabihin ng hidden background usage, makikita nyo yung RAM natin is 8GB yung RAM yung available. Pero ngayon, ang meron lang ako 4.4. Ibig sabihin yung 4GB RAM is currently may gumagamit niyan. Kahit na nakalagay dito, no recent items. So, ibig sabihin may mga tumatakbo na hidden background usage. Minsan yung Facebook, nagagawa yon, yung Messenger, yung Google Chrome, minsan tumatakbo siya as hidden background. So hindi niyo yan nakikita kasi kaya nga hidden eh. So ang gagawin natin para maiwasan natin yung mga ganong bagay, minsan nagko-cause yun ng overheating eh. So pag nag-overheat yung phone mo, anong nangyari? Minsan naglalag ka. So ang gagawin lang natin is open mo yung social media apps mo kasi isa to sa pinaka kumakain ng background usage mo. Tapos niyan ang gawin mo, hold mo lang kung wari yung Facebook hanggang makita mo yung app info. Even sa ibang devices, makikita nyo din yung settings na to. Although iba lang siguro yung tawag, pero parehas lang yun ng function. Ano yung hahanapin ninyo? Yung tinatawag dito na battery saver. Sa Realme, ang tawag dito sa Realme ata is power saver. Dito is battery saver. Sa ibang device, medyo iba siguro yung tawag pero parang same lang din ang function. Maganda hanapin nyo na lang. Basta yung may parang battery or something na pag inopen ninyo, may kita nyo dun yung mga gantong setting, yung restrict background activity, restrict background apps after 10 minutes, or no restriction. Ang ibig sabihin, pag nilagay ninyo yan sa no restriction, lagi siyang gumagana. Okay, lagi siyang ina-activate ng phone mo. Pag ito naman, battery saver, kumbaga parang ang katumbas kasi nito, smart saver. Yung phone mo na yung nagdidikta or nagbabasa kung kailangan ba niyang gumana or hindi. Pag ni-restrict mo na background apps after 10 minutes, ibig sabihin, pag after 10 minutes mula nung kinlose mo yung Facebook, i-restrict niya yung Facebook as background activity. Ibig sabihin, wala na talagang tumatakbo na Facebook. Pag ito naman ginawa mo, restrict background activity, pag kinlose mo yung Facebook, hindi na siya talaga tatakbo. May chance na, actually, walang chance eh. Wala na talagang chance na may makukuha ka pang notification sa Facebook kasi ni-restrict mo na talaga yung background activity niya. So, para sa akin, ang best na ginagawa ko, nilalagay ko siya sa akin dito after 10 minutes. Sabihin, mula nung kinlose ko yung Facebook, after 10 minutes, wala na yung mag-restrict na siya as background activity, hindi na siya tatakbo. Okay? Pero kayo, kung wala naman kayo masyadong kausap, ka-chat, or wala naman kayo masyadong ginagawa sa social media apps nyo, pwede nyo na lang ilagay siya dito sa restrict background activity. Okay? Ngayon, pwede nyo yung gawin sa iba't ibang social media applications niyo like sa TikTok, sa Instagram, sa YouTube, 'di ba? Sa Google Chrome, 'di ba? Gagamitin niyo yan. Pwede nyo rin gamitin yung ganong klaseng setting sa mga games ninyo. Kuwari sa Call of Duty, ganun din. Pwede nyo i-restrict yung background settings niya. Para kung wari, naglaro ka ng Mobile Legends, 'di ba? Hindi maglalag. Kasi pag naglaro ka ng ML, ang tumatakbo lang that time, yung Mobile Legends lang. Ngayon, sa mga natuto na sa dati kong video, may tinatawag tayo sa developer options na, pakita ko sa inyo. May tinatawag tayo dito sa developer options na, hanapin ko lang mga kabuma. Ang tawag doon is, don't keep activities. So maganda sana yung function na to. Ang problem nga lang dito sa function na to, dito sa don't keep activity, saka sa background process limit. Pag tinurn on nyo kasi yan, parang laging nagre-restart yung phone ninyo.
Ano ibig sabihin ko ng parang lagi nag-restart? Pag inopen nyo yung Mobile Legends, tapos accidentally, napindot mo yung home, kailangan mag-reopen na naman yung Mobile Legends. Hindi siya babalik dun sa dati. Unlike yung manually na lang ninyo na ginawa. Ayun nakita nyo. Na-turn on ko kasi parang nag-restart yung buong phone ko. Okay, so medyo complicated yun. Medyo mahirap yun para sa mga normal users kasi parang laging bumabalik sa dati yung phone mo. Parang naglalag siya ng konti, tignan. Although hindi siya naglalag. Parang nagre-reset kasi lagi yung phone mo pag tinurn on yung don't keep activities. So I suggest ang pwede nyo na lang gawin, manually nyo na lang na pindutin yung app info, tas yung mga hindi nyo na lang kailangan, okay, yun na lang yung i-restrict ninyo. Yung mga kailangan ninyo, wag nyo i-restrict. Okay? So malinaw? So yun lang para sa akin mga kaboom. Sana nakatulong sa inyo kahit papaano yung video na to. Lalo na sa mga gamers dyan. Don't forget to like, comment, and subscribe. Share mo na din to sa mga friends mo na naggi-games at the same time nagsa-social media or nag-online classes para alam din nila yung trick na to. So yun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.